So yun guys, nakuha na natin yung ano, yung true copy niya. So ito siya, meron na siyang tatak. Liwanag naman. Here we go again guys. Ngayon pupunta ako sa City Hall para magpa-certified true copy na itong marriage license. So time check, 1 PM na. Baka sobrang haba na ng pila at sabutan pa ako ng cut-off. So mag-ready muna ako. So see you later, alligator. So yun guys, biyahe na ako sa City Hall. Time check, 2 PM. Sana wala nang pila, tapos di tayo abutan ng cut-off para may mapala naman tayo. So yung marriage certificate nakukuha siya 3 months after ng wedding. Pero yung sa amin nakuha siya ng mas maaga. Kasi that time is MECQ, konti lang yung kinakasal. May 30 yung kasal, then na-register siya ng June 9. So ngayon biyahe muna ako. So yun guys, nandito tayo sa City Hall. Time check, nag 3 PM. So kaya ito yung bago sa atin. Dala tayo ng face shield at alcohol. Let's go! So yun guys, punta na tayo ng civil registry. Dito lang yung civil registry sa may gilid ng parking building. So yung pagpasok nyo, hingi kayo ng number doon sa reception. Then bibigyan kayo nitong form. Yan, pipila pa niya. Name, date of marriage, registry number, tapos kung ilan copy yung kailangan niya. Pasa ko na yung ano. Napasa ko na yung form, ngayon pinapapunta ako sa may ano, sa may assessment para bayaran. So yan guys, nagbayad ako ng 200 para sa 4 copies. Ngayon babalik na ulit ako doon sa may civil registry para ibigay itong resibo.
So yun guys, tapos na. Kanina 2:45. So around 30 minutes lang ako naglakad. Kasi pagpunta ko doon ako na agad, wala nang pila. So ngayon, eto, balikan siya after 3 days. So bali ang kinuha lang nila yung resibo, tapos binigyan ako ng claim stub. Tapos itong original na marriage certificate din nila kinuha. So kita-kits ulit tayo dito after 3 days. So ayun guys, nandito na tayo ulit sa City Hall. So ngayon kukunin ko na certified true copy na. Tapos face shield. Let's go! So ngayon punta ulit tayo sa building na Civil Registry. Yan, dala natin yung claim stub. Minandala ko ngayon. So ayan. So dapat lagi nyo dala yung parking ticket nyo para pagbalik nyo sa parking, bayaran nyo agad. Kanina nakalimutan ko yung parking ticket, so tapos ito ngayon bayad na. Umakyat ako tapos bumaba. Ay, nakakapagod. So yun guys, nakuha na natin yung yung true copy niya. So ito siya. Meron na siyang tatak. So yan, pagawa kong 4 na kopya. So ang binayaran ko is 200 pesos. Bali ang isang copy is 50 pesos. So nagbayad akong 200 pesos. So that is it. So don't forget to subscribe, like, comment, and share. Ang liwanag naman. So don't forget to subscribe, like, comment, and share. Yours.